After that meeting in PAGCOR, did you call Attorney Fernandez of PAGCOR to follow up on the lease contract of Whirlwind and Lucky Sound? Not days, months. Uh, I'd like to ask you questions that are very quick and uh, very answerable only by yes or no. Is that okay? Ang sabi po nyo, mayroon po kayong mga uh, privileged documents na nandun sa saan po? Uh, doon po sa raid, re-naid na lugar sa PORAC. Saan po specifically? Doon po bakit? sa pag-aari ng Whirlwind po. Uh, so, parehas ang location ng Whirlwind at saka Lucky South 99. That is what you're telling us. Pero, bakit po kayo may kwarto doon? Hindi po ako may kwarto doon. Sino yung, po? Yung naging empleyado ko po, na nag-aaral po sa isang aviation school sa Clark. Bakit po siya nandun? E, empleyado po ninyo? Ex-employee -employ, ko po. Dahil nag-aaral po siya sa aviation school. Ex na pala. O, oh, ex Attorney, na po. Ex. Opo, ex. Pero bakit nandun pa yung dokumento mo sa kanyang kwarto? Pwede ko bang isipin na kaya nandun siya sa Pogoham na yun dahil sa pakiusap ninyo? I, I thought uh, Congressman Akoop will not be asking question, but uh, uh, you are now recognized, uh, Chairman Akoop. Mamaya na tayo, uh, General Aso, ha? Huh? Okay. Thank you. Uh, may I ask the Secretary Roque, in the last hearing, uh, you were required to submit to this committee the documentations confirming the ownership of the house in Pinewood subdivision, Including the ownership structure of the corporation that owns the property, have you submitted such? I have a copy, a soft copy of the uh, TCT Antanong with me. Po is, have you submitted such? Hindi po, but I can submit po. Thank you. Uh, do you also, uh, have you al already submitted a copy of the lease contract between Yun Wan and his wife and your wife, uh, Madam Myla Roque? Yes, Your Honor. Submitted already. Submitted already, Your Honor. Thank you. Uh, have you already submitted the articles of incorporation and other relevant documents for PH2 Corporation, the corporation, as you have stated, that owns the House and Pinewood subdivision? Your Honor, in the last meeting, Congressman Paduano said that it should be the SEC that should furnish this committee with those articles. That's what uh, the Honorable Paduano uh said that's not what i said i nope well i haven't submitted your honor but i was on the assumption that the sec will bring it here but that will be no problem i can submit it uh, your honor thank you uh you were also required to submit documentation confirming your formal entry of appearance in the three courts municipal trial court of porak pampanga the RTC 114 of Angeles City and the Court of Appeals in the Whirlwind Corporation case. Has this been complied? Mr. Chair, it has been complied. It has been complied? Yes, Your Honor. Now, you may I know, uh, uh, Secretary Roque, when did Whirlwind Corporation get you as their lawyer? Formally, for the ejectment case, in the month of uh, August of 2023, Your Honor. 2023. So, in other words, uh, uh, it's because of the ejectment case. Yes, Your Honor. Did you know that uh, uh, in the past, before you, you were taken as counsel? Uh, Your friend, Ms. Catherine Cassandra Ong was part of Whirlwind Corporation and later on was also part of La Lucky South 99. I knew, Your Honor, that she was part of Whirlwind and after our meeting with PAGCOR, she became representative of Lucky South for PAGCOR as well. So, uh, kayo po ay isang abogado. Ano po yung conclusion nyo ron? Ang conclusion ko po eh, kilala ko siya bilang empleyada talaga ng Whirlwind. Kasi matagal ko na pong, Pero alam niyo po. alam niyo rin po na empleyado rin siya ng Lucky South? Uh, hindi naman po. Kasi nung nag po kami, dun lang siya naging representative ng Lucky South. At ang alam ko nga eh, hindi ka naman kinakailangan maging stockholder or officer ng uh, licensee para maging representative. Gaya po nung pinalitan niya na si Dennis Cunanan na hindi naman po officer at hindi rin po stockholder ng uh, Lucky South. So you're not aware of the uh, sublease agreements between Worldwind Corporation and Lucky South 99, and uh, there were two sublease agreements. Are you not aware of this? Hindi po no nagfile po kami ng entry of appearance sa ejectment kasi ang kaso po na ejectment ay sa panig po ng mga cruise at sa panig ng whirlwind. So ang nagkakasuhan po ay crews and whirlwind, hindi naman po kasama sa kaso ang Lucky South. So, yung kasong hinawakan ko lang po is kaso ng cruise at ng whirlwind. Yeah. Uh, did you file or did you file a manifestation in court para, para po may question warrant, uh, search warrant at saka para makuha yung uh, mga documents dun po sa raid sa uh, Lucky South 99? Opo. May mga dokumento po ako doon na protektado po ng batas yung uh, mga bank documents po na ibinigay ko sa aking staff na nakitira doon sa um, sa porak na naisa publiko po at nakita ko nga po sa TikTok na naisa publiko yung mga dokumentong 'yon so nagfile po ako ng uh, motion to quash para maibalik po yung mga dokumento uh, ang sabi po niyo mayroon po kayo mga uh, privileged documents na nandoon sa saan po Uh, Doon po sa re-naid re na lugar sa PORAC. Saan po specifically? Doon sa place ng uh, Pogo Hub. Doon po Bakit? sa pag-aari ng Whirlwind po. Uh, so parehas ang location ng Whirlwind at saka Lucky South 99. That is what you're telling us. Sila po may ari talaga ng buong premises ng Whirlwind na pinaupahan po nila sa Lucky South. Uh, hindi po totoo yun. Kasi ang may-ari ng lugar talaga ay yung mga close Yung lupa yung po. Yung close friend ni <laughs> Roslyn. Uh, Mr. Chairman, yung lupa po. Pero yung buildings po, yeah, sila know. nagtayo po. Uh, technicality na lang yun, Torny. Uh, pero, bakit po kayo may kwarto doon? Hindi po ako may kwarto doon. Sino yung, po? Yung naging empleyado ko po na nag-aaral po sa isang aviation school sa Clark. Bakit po siya nandun? Employee employado po ninyo? Ex-employee -employ, ko po. Dahil nag-aaral po siya sa Aviation School. Ex na pala? O, oh, ex Attorney, na po. Ex. Oh, po. ex. Pero bakit nandoon pa yung dokumento mo sa kanyang kwarto? Well, unang una po kasi, yung dokumento po has something to do with the travel to Ukraine. Migera po kasi sa Ukraine at naanyayahan ako ng gobyerno ng Ukraine na sumapi sa isang peace conference. At minabuti ko naman dahil uh, may gera nga do, na dapat meron akong kasama. So nagkaroon po ng pagpapalit ng plano, ura-urada, sinabi ko doon sa dati kong empleyado, umatras yung dalawang kausap ko na dapat kasama ko, uh, subukan natin ihabol ang papeles mo. At anahi, naman po dahil ang pagpasok sa Ukraine, eh, via Poland, at uh, binigyan naman po kami ng uh, expedited uh, visa ng uh, Poland at ang ang uh, visa naman po sa Ukraine ay binigay ng Ukrainian government. So kaya po nandun yon ay eh, kailangan ko magbigay ng affidavit of support. At dahil nakitira, nakitira po doon yung aking uh, ex-employee, eh doon po nakahanap yung dokumentong yun. Uh, kailan po nawala na empleyado nyo yung tao po na yun? Well, Marso of 2023, wala na po siya. Pero sa Malacanang po, kasama ko yan. So kasama ko po siya at isang buong team ng social media team hanggang ako po ay tumakbo para sa Senado. So that was um, November 2021 when I was deemed resigned. Pero yung grupo po nila nanatili sa akin hanggang eleksyon. And um, itong nakitira po sa Pogo ay hanggang March of 2023 pero meron pa po akong dalawang na-retain hanggang month of August of 2023. Ngayon po, wala na akong kasama ngayon sa law office ko na nakasama ko dati. Pwede ko bang isipin na kaya nandun siya sa Pogo Hub na yun dahil sa pakiusap ninyo? Well, po, pwede nyo pong ma, ma, maisip yun. Sa katunayan po, kasi nung August, akala po nila tapos ng boxing kasi meron ng writ of execution po. Pero nung nag-file po kami sa RTC, the motion to record the writ of execution, hindi eh, naman namin inaasahan, nagtagumpay po. So hindi sila napaalis kaagad, bagamat dapat by August napaalis na sila. So parang tinanaw naman po nila na utang na loob na hanggang ngayon po, hindi pa sila napapaalis doon no? dahil nagpunta naman kami sa Court of Appeals. At eh, siguro po, tumanaw rin ng utang na loob at pinagbigyan yung aking dating tao. So, kayo po ang nakiusap? Hindi po. Ang nag-usap po talaga ay yung empleyado ko at saka si Kasi Ong. Paano sila, paano sila nagkakilala? Well, uh, nagpulong po kami matapos pong isang pagbibista so, po sa... kayo po ang nagpakilala? Ako po nagpakilala. Ako nagpakilala. Thank you. Uh, now, I'd like to ask, uh, direct my questions to a former colleague, uh, Secretary uh, Harry Roque. Uh, alam ko, Pagod ka na, secretary and, uh, <laughs> okay. you've been uh, asked questions, uh, and some of those questions are repeatedly asked no? Uh for my sake and for my education and my enlightenment as well uh, I'd like to ask you questions that are very quick and uh, very answerable only by yes or no is that okay yes uh, Mr okay. chair so you said that uh, you went to Pagcorto, to accompany Miss Cassandra Ong, as a representative of Whirlwind Corporation. Yes, uh, Mr. Chair. Thank you. You were not there for Lucky South Pogo Company uh, in any way, correct? Yes, sir. I had no contacts at all with uh, Lucky Star South. Lucky South 99, no? Yes, Your Honor. Okay. Is Whirlwind a Pogo company? Uh, no, Mr. Chair. Does Whirlwind have any transactions with Pagcort? No, Mr. Chair. Uh, you also testified that with whirlwind, that, that whirlwind is a company that owns the land where Lucky South ninety nine Pogo is situated. Correct? They don't own the land; they owe, they lease the land and they own the buildings. So they lease they the land from uh, Cruz family. From Cruise family. Okay. Thank you. So whirlwind has a lease agreement with Lucky South. Correct? Yes, uh, Mr. Chair. Yes. Now, does the lease agreement need PAGCOR's approval for validity? I have no information, Your Honor, if that is required. Now, is PAGCOR a party to the lease agreement? No, Your Honor. The, does the, lease agree, the lease agreement is a private contract between Whirlwind and Lucky South 99? Uh, yes, Your Honor. To the exclusion of the Philippine government, correct? Yes, Your Honor. Now, does whirlwind need to be represented in PAGCOR in connection with this private contract? No, Your Honor. Did Cassandra Ong discuss this lease agreement with PAGCOR Chairman Altenko? Not in that meeting, Your Honor. So, there were other meetings? I do not know, but I suppose that uh, because of the regulatory powers of PAGCOR, they have had to divulge who is the actual owner of the land, who is the actual owner of the premises. I do not know if that is a requirement. Okay. Did uh, Cassandra Ong and uh, Chairman uh, Altenko discuss the arrears of Lucky South 99 that it owes to Pagcor? Yes, they did, uh, Your Honor. Did they also discuss the application of Lucky South 99 with Pagcor? Only to the extent that there are new guidelines to be issued for internet gambling, and in that meeting. They were given, in fact, a copy of the new guidelines. And the new guidelines was not present when uh, the time that Lucky South 99 had its first uh, uh, license? Yes, Your Honor. In fact, it had only been released in the same month of the meeting in the month of July. It was brand new, so to speak. Okay. Now, days after that meeting in PAGCOR, did you call Attorney Fernandez of PAGCOR to follow up on the lease contract? Of oh, Whirlwind and Lucky Sound? Not days, months. Uh, months, I'm sorry, months. months. Oh, yeah. It was February. Okay. Um, February when I asked for what other lacking documents uh, were required. Okay. So it was around February, uh, okay. if I'm not mistaken, attorney Jeza. Uh, no? and, and it wasn't a call, it was just a text. Okay. Did you call Attorney Fernandez several times to follow up the follow up on the application of Lucky South with Pagcor? No, your honor. Once I called uh, to relay the message that Lucky South had hired a lawyer to prepare a requirement MTPP and then a third time I texted to ask what is the status of the application. Okay. So sabi mo rin na, Secretary Roque, na wala ka rin alam kung bakit sa records ng Lucky South 99 na na-retrieve ng PAOCC, eh nakalagay ang iyong pangalan bilang isang legal counsel. Uh, yes, is that, correct? that is correct, Your Honor. Okay. Now, did you initiate a filing of a case against the Lucky South 99 for including your name without your consent? No, Your Honor, because the first time I found out about it was in the Senate hearing, which was only last month. And uh, I believe that uh, after the PA PAOCC uh, raided the Lucky South 99, and upon discovery of this document, they came out with a press statement, uh, press uh, press conference, showing that uh, there is a document which bears the name of Attorney Harry Rokider. You're not you're not aware of that? I was aware of my name in the Senate hearing. Uh, it was uh, Senator Risa Ontiveros that brought it out, okay. Your Honor. Salamat, uh, uh, Secretary Harry Roque. And uh, I also remember that uh, you mentioned in both hearings, both in the Senate and in the House, that uh, you used to stay in that house in Tuba, Benguet. Yes, uh, Your Honor. Okay. The Tuba house in Benguet is owned by PH2. corporation. Yes, is Your that Honor. Correct? So when you stayed in that house, uh, Secretary Harry Roque, did you have to lease it with the PH2 Corporation? No, Your Honor. You did not? I did not. And when you left the house, you had it leased to a certain YU1? Yes, Your Honor. -Yuan. Is, y -Yuan. Y -Yuan. Y -Yuan. is there a lease agreement? Yes, between? Yes, Your Honor. I submitted it to this committee, okay. Your Honor. But there was a submission, uh, from no? So, yung bang uh, uh rental income that uh you made, the PH2 gain from that lease agreement between uh Yawa uh, waya 1 and uh PH2 uh where you are a an incorporator if if I am I correct I am not an incorporator in PH2. I'm an incorporator in Biancham, which in turn owns? owns. Yes, yes, uh, Your Honor. So did you reflect this, I suppose, in your silent? Well, it was only for the year, Your Honor. It was not leased when I was in government. So okay. it was leased after I was already okay. in government. So okay. it was not reflected in silent, Your Honor. Okay, thank you. Uh, maraming salamat, Mr. Chair, and uh, uh, siguro to give time to others as well. I just would like to manifest that in the second round, uh, this representation would like to ask questions again. Thank you, Mr. Chair. May I go back to Attorney or Secretary Roque. Yes, Mr. Chair. Yes. Uh, Doon po sa pag-represent nyo sa Whirlwind Corporation, uh, sa kaso, Uh, laban po kay na Ronaldo Cruz. Froylan Cruz. Tama po ba ito? Tama po 'yan. Tama. Tama po 'yan. Now, what is the status of the case? Ngayon po nakabinbin po siya sa Court of Appeals kasi naghain po kami matapos ma-recall ang uh, ang writ of execution, naghain po kami ng petition to annul judgment sa Court of Appeals. Tapos, dahil uh, rinikol po ng RTC ang writ of execution, nakabinbin po ngayon sa MTC-PORAC ang uh, issue ng writ of execution habang nakabinbin din po sa Court of Appeals yung uh, um, petition for annulment of judgment. So, hindi po nadidesisyonan kung sino talaga ang may-ari? Ah, wala naman pong issue kung sino may-ari. pag aari po talaga ng Cruz. Is ang there... issue lang is... Yes. Uh, yung issue po ng possession at ang issue po is um, kung nabigyan pa ho ng uh, due process ang whirlwind doon sa pagdinig ng ejectment case. Kasi nga po, medyo komplikado kaya sana gusto ko nandito yung mga Cruz. Nagdidimandahan po yung anak at tatay na Cruz at uh, ang nagpaupa po sa whirlwind ay yung tatay na Cruz. At uh, it so happened na ang registered owners pala ng lupa ay ang mga anak ng Cruz pero minimintay naman ni tatay na Cruz na hindi naman sila nagpundar noon. But in any case, dahil ang mga anak po ang registered owner, sila po nagdemanda. Now, ang version po ng whirlwind, hindi nila alam na nagdemanda ang mga anak ni Cruz dahil ang summons tinanggap ni tatay na Cruz at siya ang kumuha ng abogado para mag-appear for whirlwind. Nung una po, nanalo yung abogado at na-dismiss ang kaso for uh, ejectment sa MTC. Pero nung na po sa RTC na reverse, at yun nga po, nagkaroon ng writ of execution. At dun, dun na po kami pumasok na no meron ng writ of execution sa RTC. Aha. Uh -huh. are, are you aware of the decision of the uh, Court of Appeals? Meron decision po, pero nagsahain po kami ng motion for reconsideration. Ano po yung, ano po yung uh, decision ng Court of Appeals? Yung Court of Appeals decision po, eh, natalo kami dun sa petition for uh, annulment of judgment, pero may pending motion for reconsideration po kami. Ang sabi ng Korte Suprema ng Court of Appeals, eh, hindi po pwedeng annulment of judgment kasi nga ang nangyari, matapos magkaroon ng rate of execution, nagkaroon daw ng compromise agreement na pinasok naman ng whirlwind. At dahil pumasok sila doon sa kasunduan na yon, ay hindi man masasabi, parang na yung defect doon sa hindi naman sila nabigyan ng pagkakataon na depensa ng sarili nila. At naniniwala po kami, noon an issue of law, kung mapapatunayan talaga na hindi sila binigyan ng pagkakataon na madinig ng hukuman, eh dapat talaga null and void yung decision. At lahat po ng compromise agreement na ipinasok asang uh, ayon sa isang null and void na, na, na decision ay null and void din. Yun po yung nakasaad sa aming motion for reconsideration. Thank you. Uh, Mr. Chair, may I move that we re-invite uh, the, the, uh, the Cruz family in Apo. the next hearing? So move, Mr. Chair. Yes, okay. There's a motion to uh, invite the uh, Cruz family. This will be the second time that we have invited them, but they have written us a letter of excuse. Uh, have you seen the letter of excuse, uh, Congressman? Okay. So, uh any second motion? Second. This is uh, Judy seconded. Any objection? Hearing none. The said motion is now approved. Thank you, Mr. Chair. uh I will. Uh, my questions be uh, will be asked when. Uh, The Cruz family will uh, honor our invitation. Marami pong salamat. Thank you. Mr. Chair, may I like to manifest also that I'm now submitting a copy of the uh, transfer certificate of title electronically to the committee secretary. Okay. Thank you uh, so, so much, uh, Secretary uh, Roque. Yeah, please. Colonel Buya, Bu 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 masama loob mo? Yes, or no? Uh, sir. No. Uh, sir, I'm just It's a true. police officer. <laughs> no, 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 no. I'm asking you personally. Masama loob mo sa pagkakaalis sa'yo after, per, after a successful operation. You have to be, you know, you, you, are in front of the Filipino people. Masama loob mo dahil pagkatapos ng magandang operasyon, tinanggal kayo. Yes or no? Uh, Kasi malalaman natin, kung hindi masama loob mo, di okay. Masama ba loob mo? Yes or no? Yes sir, yes sir. Di ba? And you feel uh, na-demoralize kayo dahil nga successful operation nyo tapos bigla kayong tatanggalin. Di ba? Akop, hindi ko matanggap na after a successful operation, sasabihin natin that, uh, uh, ano yan eh, uh, na, alam na naman nila na tatanggalin sila. Di ba? Sana hindi po ganun ang naging procedure ng PNP. And as a matter of fact, marami sa inyo na na-demoralize. Dahil nga, inilipat sila. Let's accept it. Ayan, katulad si Colonel Buyakaw, sinasabi niya, di ba? Retired na ako. I retired in 2021, uh, 2001, uh, 23 years. Nung ako rin ang nag-chief ng NCR -CIS, CIS, ang chief PNP ang nagpumipili kung sino ang maging boss diyan. Di ba? Kaya ikaw ang pinili ni General Acorda. Right? Tapos nung naupo si General Marville, ni-relieve ka kasi siya ang pipili ng uupo doon sa unit na yan. That has yes. In the tradition. Tama? Yes, sir. Yes. O kaya dapat hindi sumama ang model. Alam mo na na yun ang tradition eh. Thank you, Mr. Chair.